Babado ko buhangin. Ay, kalang po. Doc Caris, parang po kayo nilaog po malapit Iglesia ni Cristo. Ayan. Visit kayo po sa October 26. Mag-opening kami po kayo ni Daily Kanita. Open kami po. At sa wakas, may palda niya mo rin ng Balen San Luis. Huling din ng adwang lamaran. Megdayo laking San Isidro Laog, Mexico. At kareng ay makabalo king ugali dareng adwang areni. Patyati lang nga balitang bayo. Agad lamang dadayo. Buriyo nga balo no nano yung bayo. Kasi kening Laog, Mexico. Ating bayon talakada dental clinic keni. Harap na yung Iglesia ni Cristo. At tara la ng intro tabing tanan lungub kening bayo, kening malinis, parungaw dental care. Nung ating ko pong problema karempani, ipan nyo. Nung bisa kayong pabagot ipan, bisa kayong salese ipan, bisa kayong palinis ipan, bisa kayong papustiso ipan, bisa kayong magpaporma ipan. Yang balay doktora ken, kumpleto ken. Basta te kayo mo magpa-gold bolts ipan ha, o kaya kayo mo mantun seke na pustiso. Doktora ka ni bala kaya kata. At tara bata mong mainip. Awentala ng nanong klaseng tagumpe, nga kamit ng Doktora Maria Carissa Parungaw. Oren karakalda po. Ika, bornok may itong yung certificating kaya eh. Certificate of Candidacy po. Ito na po. Ay, huwag ka buro. Good morning po! Good morning, Doktora. Doktora, ano pa na po niyan eh. Dati ko po magpa-cleaning kada 6 months. King San Luis, waning manibat may wala itong tatalon ka na akong doktora kasi may ako na agana. Ngayon po, 13 years na akong makipilining ipan. 13 years ha, kasi yan naman basta-basta magtiwala ka ng doktora. Pero ngayon, kilala na ka. Ito, pimbelita na meron nakataka ng sarili mong klinika. Napin na yung kay Kenny. Siguradong rin ipa ko, maklining naman. Dahil manigarilyo ko. Nandiyan walo ko mag-toothbrush ang dordo. Darang mo. Kaya talagang kakapit yung nicotine. Pero ang ipamamagitan ng doktora, yung tamo nung aso pa ng tamo, hindi ang tamong problema. Doktora, nangapayo ko ka na. Ay, oo, maglilistang po ka na. So, kailangan pala, ilang oras tayo gawan yan. Kagulihan mo po yun kasi gilid ka itong nicotine. Balong pa ka, Doktora. Oo. Hanggang gilagit kayo. Pwede bang kapit na pa yung bayad? Kapit na mong nalalinis. Opo, okay. Mag-fill out ang pang-forms kanyan na. Aro? Biyas sa mulat. Ano nga, Stone? Doktora, Ano sa bentana mo ka? kaya niyo po rin tao, banta, balo. Kaya kayong Ay, Doktora. Pwede lang ko yung pwede. Babado ko buhangin. Ay, kalang po. Doc Caris, parang po kayo nilaog po malapit Iglesia ni Cristo. Ayan. Visit kayo po sa October 26. Mag-opening kami po kayo ni Daily Kanita. Open kami po. Ay, nag-open ka na. June 26 pa Ate, po. simulan mo na. Yan ang ano. Ano na kayo? Yan ang ano. Ate, hindi masubok na rin gamit ng Gamit, doktora ano? ng medyo na. Opo. Ang mataram na pa kanyang bayo na yan. Oo, patang kanyo rin ipon niyo. Oo. Punta mo yan, paltomi lang pa si Mama Rica. Kaya la, bungi-bungi na. Sige po. Kakarga, bro. Guru, kikirada na. Parikatan na. Masyado makuyad eh, mitas. Pwede na kayo po kanyan. Meron? Parikatan. Yan, bakasan mo. Pusiso na ako. Bataw yan mga kaproblem, inumpisa na ng doktora yung kayang proseso karening adwang moros areni. Tabalo nung elamurol din gamit ng doktora kanini. Nuko, basal daw pa mo. Yan doktora, pwede mo naman bagutan ng gabuntok yan. Utos ang ragol na yung nabuntok. O, doktora, yari na po rin pasyente yun. Opo, yari na po. Ay, duda pa. Okay ba? Anyaman din ang mailing. Yan eh, no, magtolan ng bagang. Kung maingit ko po kaya kami, O, santing na po nito, ipa, no? Laog, San Isidro, Mexico, Pampanga. Malapit po kay Iglesia ni Cristo. O, malapit ang po ni Iglesia, Doktora Parungaw. Parumaw po, warang parumaw. Ayan. Kaya rin mo bro. Dati mo papalto rin ito na. Oo, uwi pa na taong
Gamin mo ako, gamin mo ako. Dilola ka ng dire na. Maputino na po. Magaling yan talaga. Ito lang, ako po salamat. Thank you po, Dok. Puntahan ko po, Puntahan ako po. Bisa yung magbalik yung kaya kayo ngayon. Ginsam na, murag ka ilang. Wala, Oscar! Nanti ka sana. Tanawa, guys. Awa, relaxing ka na tanan. Sumo na ka ng padagat.